10:02. Hali sa DZGB Newsbase, ang pinakahuring bareta oras-oras. Hinagad kan Octar Research Group ang mga lokal na gobyerno na magsunod sa National Quarantine Policy. Kasunod ini kan patakot kan Delta variant na posibleng magresulta sa saro pang lockdown o kakulangan in oxygen supply. Paliwanag ni Octar Research Fellow as in Molecular Biologist Father Nicanor Austriaco na kung ana sarong individual may Delta variant na naguli sa harong, posible kaning maipasa ang virus sa iyang pag-iribas sa harong. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Naproxen Sodium Eskelan. Sa Eskelan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Sige, usapang PhilHealth kita, Webes ngunyan, kasabaitan mga impormasyones po na dapat niya itong maisip sa mainformaran, makinabangan niya to, ining serbisyo kan gobyerno na ipigatao sa paagpo kan PhilHealth. Mama Lery and Mama G, good morning sa inyo dyan sa PhilHealth. Ganda umaga sa inyong dalawa. Hi. Oh, sir. Magandang umaga po. Kabalik para sa isang productive sa kasama ko po parang si Aaron. Yes po. Good morning po sa lahat ng listeners natin dito sa Usapang PhilHealth sa DC. Abangan niyo po ang aming programa ngayon para malaman yung mga bagong mga benepisyo ng PhilHealth. Opo. Kumusta yung inyong bagong address sa Forbes Park? Diba? Sa Forbes Park na kayo. Kabilang pala sir ng property mo, sir eh. Ang ganda-ganda ng bahay niyo pala. Sa inyo pala, Sir P, ang pinakamalaking bahay dito sa Forbes Park. Bago na yung address nyo. Sinunod na ninyo yung procedure sa pag-change address, mga entry sa record ng PhilHealth. Well, Ma'am G and Ma'am Lery, dami nating mga pag-uusapan yung package sa ng PhilHealth na ibinibigay dun sa mga sa COVID. Baga nasa pandemya tayo ngayon may mga bagong packages diyan ng PhilHealth. Mamaya pag-usapan natin yan. Pero bago yan po, yung ang daming mga nagpapadialysis baga, Ma'am Lery and Ma'am G, ang daming mga nagpapadialysis na nakaka-avail ng itong mga programa, packages din, benepisyo na ibinibigay ng PhilHealth. May parang may magandang kwan dyan, development. Go ahead, Ma'am Lery, Ma'am Lery, Ma'am G, go ahead po. Sir Pio, nung nakaraang buwan, sir, na pag-usapan natin yung about sa dahil sa buwan ng kidney, napag-usapan natin yung sa dialysis package. At ngayon po, sir, ang good news natin, noong 2020, sir, ang inadapt na natin is 144 days. Pero dahil nga po yun ay is an observance of the Bihil as one law, ang simula ng taon ng 2021, in-impose natin, sir, bumalik tayo doon sa 90 sessions. Pero ngayon po, sir,
ang kagandahan po ng ating ibabalita ay na-extend na din po para sa 2021 ang coverage ng outpatient hemodialysis. Dati po ay 90 sessions ito. Ngayon, sir, very nice news po ito para sa ating mga nag-avail ng hemodialysis kasi extended po siya to 144 sessions. Ito po ay nakasad sa Circular Number 2021-009 na nasasako po ang expanded hemodialysis coverage ng mga miyembro at kanilang dependents na may chronic kidney disease stage 5 at naka-enroll po sa PhilHealth Dialysis Database or ating PDD. Originally, sir, package na pinag-provide sana natin for this year was 90 allowable sessions, which is equivalent to 90 days, sir. Dahil po sa pandemya, nag-allow tayo ng sessions na in-extend natin for 144 days noong 2020. At ngayon po ay pinagpapatuloy po natin ito sa taong 2021 bilang tulong po sa ating mga miyembro na nangangailangan ng procedure na ito. Yun, also pwede na pala 144 hanggang 144 na sessions na makakapagpa-dialysis kita, makaka-avail ng kung ano yan, yung mga nag-hemodialysis, paano sila niyan makaka-avail, Ma'am Larry, Ma'am G? Yes po. Kung natatandaan niyo po, Sir Pio, last time na nag-usap tayo tungkol sa hemodialysis, nung nakaraang taong 2020, in-extended po to 144 days. Pero ang dialysis sessions po nila, na lagpas sa original na 90 allowable sessions, ay hindi na na-file through hospitals. At na-reimburse lamang po siya sa PhilHealth through direct filing sa pinakamalapit na local health insurance office. Pag sinabi pong direct filing, yung member po mismo ang magpa-file. Unlike dun sa normal procedure natin na dapat hospital lang magpa-file at ang PhilHealth magbabayad sa hospital. At sa pasiguraduhin ng hospital na na-avail na po ng ating member yung package before pa siya lumabas. Yes. So, dahil nga po medyo last minute yung extension for 2020, nagkaroon po tayo ng direct filing. Pero ngayong taon pong 2021, dagdag po sa magandang balita, wala na pong hassle sa ating mga dialysis patients na mag-direct filing pa. Hindi na kailangan mag-file ng patient. So tulad ng original allowable 90 sessions, ang hemodialysis package po, up to 144 sessions, ay i-deduct na dapat sa kanilang medical bill at ipa-file na ng healthcare provider, so ng hospital or ng dialysis center kung saan sila naggagawa ng procedure. So, ang package po for hemodialysis ay 2,600 per session. So, maaari itong ma-avail sa lahat ng PhilHealth accredited hospitals, primary care facilities, ambulatory surgical clinics, at freestanding dialysis clinics na nag-o-offer syempre ng procedure na yon. Yung in case, Madam, hindi na magamit, hindi maubos yung 91st hanggang 244th na session ngayon sa 2021, what will happen? Would it be still available na pwedeng ma-avail sa succeeding year, 2022? Over? Ang policy po na ito, Sir Pio, is applicable lang po hanggang December 31, 2021. So kung hindi natin, sir, maubos yung 144 days, ito po ay automatic na, sir, na hindi natin magagamit as additional sa susunod na taon. Also, sir, i-add din po natin, sir, na dahil nag-increase ang ating package sessions from 90 days to 144 days. Ang ibig sabihin po nito, sir, may 140,000 pa na additional benefits na ma-avail ang ating mga members. So malaking tulong po ito sa ating mga members na medyo hirap, sir, pagdating. Alam naman natin, sir, na mahirap po financially ang maintenance pagdating po sa hemodialysis package. Yun. Paano yan makakapag-avail yung gusto magpa-hemodialysis ng package na yan? Yes, Anong kondisyones? Anong kondisyon? Yes po. So para makapag-avail ng hemodialysis package ang sa PhilHealth, dapat una sa lahat, kayo po ay isang PhilHealth member o kaya naman listed bilang qualified dependent ng isang PhilHealth member. So dahil po sa UHC law, lahat po tayo member na ng PhilHealth pero kailangan magparehistro syempre. So kung hindi pa po member, magparehistro na po sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth. Pangalawa po, para makapag-avail ng benefit na ito, dapat active ang membership or may qualifying contribution.
That is, kung kayo po ay direct member. Kung indirect member, kung naalala mo Sir Pio, pag sinabi natin indirect member, sila yung mga walang kakayanang magbayad, so no need po for contribution. Ano po? Pero if you are direct member, may kakayanang magbayad, dapat po active ang inyong membership at may qualifying contribution kayo. Ang reckoning period natin, Sir Jan, is November 2019. Yes, so dapat beginning November 2019, meron po kayong hulog sa PhilHealth. Third condition po, dapat hindi pa ubos yung 144 dialysis sessions ninyo na allowable for year 2021. Pang-apat, ginagawa ang hemodialysis sa isang PhilHealth accredited facility. And of course, dapat po attended by a PhilHealth accredited doctor. Yan, oo, so importante. Yun, 4 o kaya 5 na mga kondisyones. So that's it, in general, yung sa package ng sa hemodialysis. We go now dito sa mga related na katanungan din sa COVID in relation din sa packages na ibinibigay ng PhilHealth. Ano po ba yun? Kindly educate us, Ma'am Larry and Ma'am G. Po, sir, kagandahan nito, sir, nakita naman natin, sir, sa mga previous natin na episodes ng PhilHealth po, ay nakikinig sa ating mga miyembro. Kumbaga, responsive tayo, sir, sa kung ano po ang needs ng ating mga miyembro para ma-address po ang kanilang health issues. So ngayon, sir, nakita na ng PhilHealth ang need po, na aside from yung swab testing natin, sir, na regular, kumbaga, sir, right now, ang binabayaran na po natin is yung swab testing or yung RT-PCR. Additional na benefit po ang ginawa ng PhilHealth is for SARS-CoV-2 testing package using cartridge-based PCR. Ang ibig sabihin po nito, sir, ito po ang tinatawag natin na antigen test. Yan. So, ngayon, sir, maliban po dun sa ating RT-PCR, meron na din po tayo na cartridge-based PCR. Ang isa pong maganda pang balita, sir, regarding sa COVID, meron na din po tayong na-generate na circular para sa COVID-19 Vaccine Injury Compensation Package. Pag-usapan po muna natin, sir, yung sa benefit package for SARS-CoV-2, yung tinatawag po natin na testing ng cartridge-based PCR. Covered po na ng PhilHealth sa pamamagitan po nito. Dati pa, di ba, sir, covered na natin yung swab test or RT-PCR. Ngayon po, sir, para ma-boost po ang capacity ng ating bansa na ma-detect ang cases, ayan po, at kino-cover ulit ng PhilHealth ang cartridge-based PCR. Ang cartridge-based PCR po ay isang uri ng pagsusulit pang matukoy po ang SARS-CoV na dahilan ng sakit na COVID sa pamamagitan ng pagsaswab po. Same naman ito, sir, na proseso, ilong or lalamunan. Yan. Ang medyo may pagkakaiba lang po ito, sir, na mas maidi-discuss ko na ating discussion. Opo. Yun na nga. Anong pagkakaiba ng dalawa? Yung cartridge-based PCR sa RT-PCR itong cartridge at saka yung RT-PCR. Go ahead po. Yes po. So ano naman po natin, sa mga past discussions po natin, kung naalala nyo, ang unang na-cover ng PhilHealth ay yung RT-PCR. Dahil ito po yung tinatawag natin na gold standard kung confirmatory test ng COVID-19. Pero ito po kasi yung cartridge-based PCR o mas kilala sa pangalang antigen test ay mas mabilis na version ng RT-PCR. So kumbaga, fast forward. So ang resulta po kasi ng RT-PCR o yung swab test na tinatawag natin ay maaaring makuha within 6 to 8 hours at the minimum. Sabayan mo pa yan, Sir Pio, na ang dami-daming nakapila, ang dami-daming kinontact trace. So most likely, matagal po talaga makuha ang resulta. Sa cartridge-based PCR po kasi, maaari nang malaman ang resulta sa loob ng 1 oras, 1 hour lang po. So nadidetect ng cartridge-based PCR test kung meron ng isang tao na active coronavirus infection. Pero mas precise or accurate pa rin po yung RT-PCR test. Usually po, kung for example, sa cartridge-based PCR, nag-positive kayo, kailangan pa rin pong mag-confirmatory through RT-PCR swab test. So yun po yung disadvantage doon. I-explain po natin kung bakit kahit mas reliable itong RT-PCR, ay bakit mayroon pa rin tayong cartridge-based. I-explain po natin yan later.
And also, i-remind ko din po ang ating mga nakikinig ng RT-PCR test, siya pa din po ang DOH gold standard or confirmatory test para sa COVID. Ito po ang pinaka-accurate na klase ng testing at hindi kailangang ulitin para ma-confirm ang presence ng SARS-CoV. Pero as an alternative, dahil nga po marami na po ang nagsiswab test at mas matagal na po ang result, kaya tayo nagkaroon ng package for cartridge-based PCR. Yan, oo. Puntahan natin yung package na yan para sa cartridge. Yan yung antigen, ano po? Yes. Ano ang yung coverage na yan? Paki-explain para sa mga antigen na yan. Go ahead po. Yeah, base po sa circular na nailabas ng aming corporation, kamakailan sir ang bagong benepisyo na ito ay nagkakahalaga sir ranging from 1,059 hanggang 2,287 na direkta po natin na binabawas dun sa availment. Kumbaga sir, yung bill ng ating members ay automaticong naibawas na itong package na ito. Tatanungin natin sir ngayon, bakit may range? Kasi po, nagdedepende yan sir kung paano nakuha, paano yung management ng ating patients and kung paano po yung source ng ating testing. Yan. So, for example sir, yung ating PCR cartridge ay donated, pero ang pagpapatakbo po ng cartridge-based PCR test ay tinutustusan ng government. Diyan po applicable yung package rate natin na 1,059. However po, kapag ang PCR cartridge naman po ay donated sa laboratory, ang package po natin dyan is 1,099. Pero sir, kung halimbawa yung ating accredited facility, lahat ng testing services ay tinutustusan ng laboratory natin accredited ng PhilHealth, yung buong 2,287 po na package natin ang pwedeng ma-avail ng ating members and ng testing facility. Ang mga miyembro po natin ay hindi na dapat singilin ng co-payment o karagdagang bayad sa itinakdang package. Maliban kung ang pasyente po ay gumagamit ng karagdagang serbisyo. Uso na ngayon, Sir Pio, yung online appointment. Meron na din po tayong drive-thru, hindi na lang sa pagkain ang drive-thru, sir. Meron din po tayong home services at madami pa pong services na pwedeng additionally provide ng ating laboratories. Pero ito nga po, kung meron po kayong na-avail na ganitong mga services, yun po ay babayaran ninyo out of pocket. Kumbaga sir, may po-consider lang po natin is directly related doon sa paggawa ng ating testing. Yan. O, sino po yung mga sakop ng benepisyong ito yung sa antigen? Yes po, ang cartridge-based PCR test po ay para sa mga at-risk individuals. So, usually po, di ba, ang swab test, yung RT-PCR natin, para sa mga suspect talaga, na for confirmation talaga. Ano po? Pero kasi ito pong cartridge-based PCR, pasok po dito yung mga at-risk pa lang. Ano po? At-risk individuals na nangangailangan ng SARS-CoV testing. Alinsunod po sa DOH Memorandum number 2020-0258A. Kabilang dito ang mga sumusunod. Una, yung may symptoms at history ng paglalakbay o contact. Pwede naman din po yung mga walang symptoms, pero may history ng paglalakbay o contact sa mga taong may high exposure. Ang mga at-risk din po, kasama dyan yung mga contact traced individuals, healthcare workers, vulnerable na pasyente tulad ng mga buntis, immunocompromised at mga pasyenteng nagdadialysis, overseas Filipino workers na nagbabalik sa bansa, and of course, yung mga frontliners, kasama dito, Sir Pio, yung mga mass media natin. Okay. Yeah, ano yung mga kompletong serbisyo o minimum standards na nakapalaman dyan sa benepisyo ng testing para sa SARS-CoV-2 gamit yung antigen? Yan. Sa antigen testing, sir, ang package na ito, sir, nandyan po dapat yung screening, paunang pagsusuri po sa ating patient. Nakapaloob din po dyan ang pagsasagawa ng swabbing mismo or yung tinatawag po natin, sir, na specimen collection. Then, tamang paghawak, sir, ng swab sample or specimen handling, kasama din po yan dun sa ating package. Of course, sir, ang pagsasagawa po mismo ng SARS-CoV testing gamit ng ating cartridge based PCR na test kit at iba pang supplies
at ang pagtala po ng resulta at pag-analyze at pag-report po ng mga resulta. Yan sir, nakasama dun sa ating package. So, Oo. yun nga po sir, sa na-mention ko, kung may na-avail po kayo na beyond this, Mga like home home service. service or mga drive-thru, na pwede pong mag-charge din yung ating mga facilities and laboratories, yun na po ang babayaran ng ating member out of pocket po. Saan ma-avail ang mga benefits na ito, yung serbisyong ito? Yes po. So, pwede po ito ma-avail sa mga accredited testing laboratories for cartridge-based PCR nationwide. So, alam ko po marami tayong mga laboratories dito na nag-offer nito, pero kailangan po una sa lahat, accredited sila ng PhilHealth, and at the same time, sila po ay approved to provide this RT-PCR approved ng DOH and ng PhilHealth. So sa Bicol Region po, isa pa lamang accredited para dito sa cartridge-based PCR at yan ang Bicol Medical Center located sa Naga City. Pero naman po, just in case po yung mga nakikinig natin, gusto swab test instead of the RT-PCR, gusto makover ng swab test instead of the cartridge at gusto lang makover ng PhilHealth, meron po tayong 3 accredited testing laboratories na para dito. Dati 2 lang po. Ano po? So, dati pa rin po yung Bicol Regional Diagnostic and Reference Laboratory na mahanap sa BRTTH compound dito sa Legazpi City. Pangalawa naman po yung Metro Health Specialist Hospital na makukuha sa Sorsogon. Ang pangatlo naman po at bagong RT-PCR accredited facility natin ay yung Bicol Region General Hospital and Geriatric Medical Center, yung dati po yun na Bicol Sanitarium sa Cabusao, Camarines Sur. Yan, oo. Yung ito doon sa pangalawa, yung COVID-19 Vaccine Injury Compensation Package. Ano po to? Yan, sir. Kung mapapansin mo, sir, nasa stage na po tayo, sir, na talagang ang drive ng ating government is to ensure the safety of all its members and the Filipino citizens. Ano po, pero hindi natin, sir, makokontrol kasi yung bawat isa tayo, sir, iba-iba ang reaction natin doon sa vaccine. So, nai-consider din po ito ng PhilHealth. Ayan nga po, dahil ang PhilHealth po ay nagko-consider ng mga developments na sa ating paligid. Nailusad natin, sir, yung Circular 007 on COVID Vaccine Injury Compensation Package para po ito sa mga individual na makakaranas ng serious, i-note natin, sir, yung word na serious or adverse effects at malalang side effects po na matapos mabakunahan ng ating COVID-19. Ang compensation package po na ito ay magiging available sa loob ng 5 taon hanggang March 2, 2026. Kumbaga, sir, hanggang dun sa stage kasi na yan, sir, napipredict natin mapu-fully vaccinate po natin lahat ng Filipinos. O hanggang makompleto po ng ating bansa ang ating vaccination program. Then, maaari naman po natin to extend or ipalawig based po ito sa recommendation ng aming advisory committee. Siyempre po, ang may karapatan pong magpalawig at mag-extend nito ay ating Pangulo. So, yan po, sir, yung ating bagong package. How much? How much yung bagong package natin dyan? Magkano po? So sa ilalim nito, abot sa 100,000 pesos po ang compensation package na matatanggap ng isang member kung siya ay ma-hospital matapos siya po ay mabakunahan. So ito po ay on top pa sa case rates na pwede niyang makuha sa PhilHealth. So yung mga napag-uusapan po natin ng mga package ng PhilHealth, patong mo pa dyan yung makukuha niya sa HMO niya at sa private health insurance niya. So aside from that, kung meron pa po siyang babayaran, may up to 100,000 pesos po siya na pwedeng makuha kung siya ay ma-hospitalize. Pero in case of permanent disability po or death, huwag naman sana. Pero if that happens, makakatanggap po ang member o ang kanyang beneficiaries ng lump sum of 100,000 pesos paid only once per beneficiary. Yeah. So, kasi naman po, Sir Pio, hindi naman tinatakot namin yung mga listeners, na matakot sila sa vaccine kasi yun nga, pwedeng ma-hospitalize. According to DOH data naman po, sa last na pag-briefing ni DOH, wala pa naman po tayong fully vaccinated individual na namamatay ng dahil sa vaccination po. Kami lang po sa PhilHealth ay nagpapasigurado lang. Kasi as with any gamot naman po, Sir Pio, ang vaccination po, meron din po siyang mga severe side effects na pwedeng makuha kasi kanya-kanya nga po tayong reaction
sa mga gamot na ito. So hindi na po na tinatakot namin kayo, pero gusto lang po namin ipaalam na andito ang PhilHealth kung meron man pong mangyaring severe adverse reactions sa inyo kung kayo ay i-vaccinate. Sino po yung eligible para maka-claim ng ganyan? Sabi ko po dito sir makapag-avail para din sa ating hospitalization or permanent disability, dapat sir yung person na vaccinated po mismo. In case naman po dun sa second case natin na siya ay namatay, ang ating primary beneficiary po ay namatay, ang pwede pong mag-claim nito, automatic po syempre sir yung kanyang legal spouse until po na marry siya, pwede din siya mag-avail yung ang kanyang children, legitimated or acknowledged illegitimate. Pero kung sa case po ng ating principal na member, wala po siyang legal spouse and immediate po na siya na pwedeng makapag-claim po nito, pwede naman pong mag-claim ng kanyang mga magulang bilang secondary beneficiaries. Ano yung mga eligibility requirements para maka-claim ng package na yan? Yes po. So kung titingnan po natin, medyo malaki siyang amount. Ano po? 100,000 po. So meron po kasi tayong eligibility requirement para dito. Maaari po makapag-claim ng package nito. Una, kung nag-receive po kayo ng inoculation or vaccination at least once through the COVID-19 vaccination program. So yung vaccination po ito through DOH, through LGUs, kung kayo po ay nabakunahan dahil doon, eligible po kayo. Pangalawa, dapat po yung vaccine has not been granted as Certificate of Product Registration or CPR by FDA. Ito po kasing CPR, siya ay certification na binibigay ng Food and Drug Administration para pwede na i-commercially market ang mga vaccines natin. Right now po kasi lahat ng vaccines dito sa Pilipinas, mapa-AstraZeneca man po yan, Sinovac man yan, o Pfizer, wala pa po silang certificate na ito. Meron lang tayong tinatawag na emergency use authorization. Oo, para mailabas yan. Pero once po kasi na may certificate of product registration na, nabibili na, so hindi na ito kontrolado. Under FDA na po ang pagkocontrol niyan. I-clarify lang natin, sir, dapat hindi po siya nagranta ng CPR. So, kung pag nagranta na po siya, hindi na natin pwedeng ma-avail itong package na ito po. Yes po. And then the result of casualty assessment showed vaccine product-related reaction or vaccine quality defect-related reaction. So, dapat related po talaga sa vaccination, yung severe adverse reaction or event po. So meron po tayong in-identify na 22 na adverse events of special interest sa Annex B ng PC 2021-007. So example po dito yung anaphylaxis, yung allergic kayo sa vaccine, thrombocytopenia, yung nag-lower yung platelet count ninyo dahil sa vaccine, convulsion, at iba-iba pa po. Now, ito pong mga examples ko, pwede nyo makuha yung case rate niyan. For example, anaphylaxis, may case rate po para dyan. And then, plus yung makuha, ibabawal sa bill nyo from your HMO, and then private insurance, plus another 100,000 po na pwedeng makover through this COVID vaccine injury package natin. And another po, para makapag-avail nito, dapat kompleto din po yung claim documents ninyo, such as proof of hospitalization, permanent disability, or death. So, yun naman po. Again, hindi po namin kayo tinatakot. Ano po, basta pinapaalam lang po namin kung may mangyaring kakaiba, andito po ang PhilHealth para tulungan kayo. PhilHealth para tumulong. Yes. Ma'am, mensahe niyo po kung may gusto pa kayong dagdag before we wind up. Go ahead, Ma'am Larry and Ma'am go ahead po. Yes, sir. Para din natin na sinasabi, sir, na sinisigurado po natin sa ating mga mamamayan Pilipino na nandito po ang PhilHealth Regional Office 5 para patuloy po magbigay ng dekalidad na serbisyo po para sa lahat. Lalo na po sa ating mga kapwa Bicolano. Sa ngalan po ng aming Regional Vice President, si RVP Henry Armanon, nandito po kami parati
At isang tawag o isang message lang po kami sa Facebook. Madali lang pong makipag-transact sa amin. At kung kami po ay may maitutulong sa inyo, always willing po kami magtulong. Yes po, bukas po ang regional office namin at aming mga local health insurance offices na matatagpuan sa Albay, Camarines Sur, Camarines Norte, Catanduanes, Masbate at Sorsogon, Lunes hanggang Biyernes alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kung meron po kayong mga katanungan, ipadala lamang po sa Facebook page ng PhilHealth Regional Office 5, Bicol Region, o tumawag sa 24/7 PhilHealth Action Center 8441-7442. Yes, at samahan niyo po kami ulit sa next na linggo para po sa ating usapang PhilHealth. Dahil sa PhilHealth po, bawat Pilipino miyembro, Bawat miyembro protektado, halos tubalan lahat, sigurado. Thank you so much, Ma'am Lir, Ma'am G. Bye-bye. Until next week. Salamat ka sa iyong pag-antabay. Ang Diyos ang magbantay. Inyong napakinggan ang programang Usapang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Webes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga, hatid ng PhilHealth Regional Office 5. Usapang PhilHealth. Ako po si Jen Arena, Kanamaslaw, Legazpi City. Sarong beneficiary kang Ako Bicol Government Internship Program. Dakula po ang sa kuyang pasasalamat sa Ako Bicol Party List.